gagawin nyo lang, lalagay nyo ng hanggang dito yung tubig niya guys. Oh, mineral water ang ilagay. Ayan. Mega love shout out sa inyong lahat dyan. Ngayon po ay mag-unboxing tayo ng aking one of the juice. Ayan. Thank you so much Mama Alia sa papackage ng inyong product. Ayan. Dumating na po Mama Alia from Cagayan de Oro branch to Ligas. I-unboxing natin guys. So, kaya ako nag-order nito at naging one of the ako dahil yung anak ko ay nagkaroon ng asthma. So, 3 months siya guys. Then, uminom siya ng one of the juice. Isang bottle lang yun ha. Ngayon, nagpa-check up ako. Then, pina-x-ray ko yung kanyang tawag dito. Yung kanyang chest. Ayan. So, okay lahat. Then, nagpa-laboratory ako ng kanyang dugo. So, walang infection, walang yung kanyang lalamunan. So, okay siya lahat. Clear. So, dahil dito kay one of the juice. So, kung gusto nyo rin po order, just comment down below. And then, PM nyo po ako sa aking FB page or messenger. Ayan. Ilalagay ko sa aking description box yung aking FB page or FB account. So, ito guys, simulan na natin guys. Next na mapamember sa akin si Joyce. So, ayan sa guys, oh. So, ito guys, yung kanyang ito ang kanyang tarpaulin. So, hindi siya mababasa dahil siya plastic. Diba? Yung isa naman na parang tela, yung isang lang yung JuNETH. So, ito mas maganda. Ang laki o. So, ito na guys.
macarot, spirulina, ayan. Itong spirulina, ayan, dapat siya guys. Ito, may wheatgrass, mango seed. So, marami pang iba guys. May guyabano, moringa, pinya, akelberry, grapes, turmeric, at marami pang iba. So, ayan. No added table sugar. So,
ass DJ. You can get some. Sorry ass DJ.